Kuna na ito. Palumbay ko ba? Balak, ibutun mo na. Di kaya. Uy, walay labayay. Walay usikay, bawal usik. Okay, next, ikot. Nagana kini mo loy. Oy, di pwede ka mo ah. Ay pulong. Ay ayang, grabe ni Yayang. Grabe ang grabe kayo. Duha ginaya ka pason. Baktisado ni Yayang, kada gabi mo na. Grabe oh. Idugang pa gino. Adoy, gawin na lang ilang. Ay, kita raw tanawa nun, Len. Ay, wala yung ay. Wala na ilaw. Ano naman ang ilaw? Wala ba yung kuha? Wala yung labayay. Wait. Grabe ba? Congratulations sa winner! M1 200 prize.